Who can resist Munggo Guisado style Ilocano-Pangasinan? Simple, delicious, and economical. And emotionally priceless. Samahan niyo ako sa aking kusina, i-share ko ang aming putahe sa Pangasinan. Hello, warm welcome, magandang gabi. Salamat sa pagsama kay Romulo. Tayo ay magluluto ngayon. It's a simple dish, but importante sa akin because it reminds me of my childhood. In fact, it's unofficially my province's official putahe. Simple lang ito, munggo. Napansin niyo, Munggo Guisado Pangasinan style. And I'm sure it's the same as other regions in the Ilocos do it. Ito, boiled ko na ito kanina pa. Pinalambot ko na yung munggo. I did it how my mother did it. Tinatama niya. Ganito yung aking ginawa kanina. Ano yan? Salamangka? Parang kailangan ba yun, you might ask. But it's scientifically proven. Okay, it's scientifically proven. It's when the munggo bean hits the metal surface, which is hard. Medyo parang tayo, kung itatama yung ulo mo sa matigas, medyo ganun ka. Same thing happens. Same thing happens doon sa munggo. Para maiwasan na bato siya, may mga chances or may mga okasyon na yung munggo hinaluluto nagiging as hard as stone. Pero, kailangan ba yun with my case? Hindi. Kasi nga, binili ko naman na siya na may kalidad. So, pinili na nila. Pero yung nabibili natin sa palengke, or yung mga harvest sa sarili nating bukid, may chance na matigas siya. Simple lang ito, dahil ito ay boiled na, igisa na lang natin yung mga sangkap. Which are basically ito, sibuyas, na ating ilalagay na. Meron pang tubig. Saka sa salita, meron pang tubig. Ayan. And then, I'll add immediately the ginger. Or the garlic and the ginger. Ganyan lang. Simple. I can't remember kung ang nanay ko noon ay gumagamit ng patis dito sa putaheng to, pero it's something that I learned from other households. Asin lang yata ginagamit niya noon. At this stage, ilalagay ko na yung patis. Natutunan ko to sa mga chef at sa mga Tagalog. Lagyan ng konting patis. Medyo mabaho to, but it makes wonders. Bakit ang puti-puti ng ating camera? Ayan, mabaho nga. And the tomato. Ayan, anong mahirap doon? Ayan. Yan. Pansinin din na yung ating baboy ay nilagay ko na kanina pa para lalo mapalambot yung liempo. Iba talaga yung tekstura at yung lasa. Tekstura, hindi lasa. Kung pagkakagat mo sa liempo, talagang para siyang butter. Malambot, hindi ka imbes na nguya-nguyain mo pa na makunat. Yun ang rason, kaya pinalabot ko na siya along with the munggo. Pili natin ilagay ngayon. Yan. Walang value yung pag-gigisa or yung pagsusutay sa munggo dahil may tubig naman siya. We will not taste the difference. Ganyan lang, dagdagan natin ng tubig at tayo ay ready. Yan. Pakuluan lang natin siya. And when it boils, I'll add more seasoning patis. Ganun kasimple. I'll see you later. Kunting tubig pa.
hindi ko nasabi kanina na hindi ko, paano ba sabihin nyo? Hindi ko siya pinakuluan hanggang naging lubos na malambot yung munggo. Hanggang sa ano lang, hanggang sa nung nag-break siya. Mula noong nagbusak iti Ilocano. Diyos ko lang. Pinakuluan ko lang siya hanggang siya ay nagganon. Hindi hanggang sa siya ay nag-disintegrate. Na parang mash, munggo, no. Hanggang noong nagganon lang, nag-split at lumambot. Up to that point, split at lumambot. Kaya, dagdagan ko pa ng tubig dahil it will continue to soften itself. And it will thicken. Medyo split lang siya, hindi pa siya biyak, Or nabiyak na siya, pero hindi pa siya lumambot ng tuluyan. So, we'll continue cooking it. Kunting tubig pa siguro. And there are two ways of cooking this. You can do it na malapot, which I prefer. Pwede mo rin gawing matubig na parang sabaw. Ang tawag namin doon sa amin, biraw-biraw. Kung magpakain ka na marami, ayan, biraw-biraw. Pero gusto mo naman ng malasa, flavorful, at medyo may kalidad. Stay on the thick side. Hindi kailangan lutuin to ng matagal. Look, nag-umpisa na siyang lumapot. Pwede na natin lagyan ng tamang sangkap. I mean the right quantity. Dagdagan ko na siya ng patis. Yan. Hindi ko talaga maalala kung bagoong or asin ang nilalagay ng nanay ko noon. I can't remember. But it was always good, really. At bigyan lang natin siya ng panahon para yung... paano ba sabihin yun? It just boiled, I think, more than 10 minutes now. And the period is enough para sa... more than 10 minutes na ang nakalipas. At I'm sure yung mga flavor ng mga ampalaya at mga bawang ay nag-integrate na. Nalagay na natin yung patis, dagdagan na natin ng ampalaya. Oo, ampalaya talaga. In the north, ampalaya at malunggay lang ang nilalagay namin, nothing else. Kung walang ampalaya, papait. It's a wild, mapait na basta it's a weed na ginagamit namin as alternative to ampalaya leaves. Dahil gardening channel tayo, we're featuring my frozen ampalaya. Ayan. Linatan ko siya as a feedback sa isang watcher para madali daw na lutuin. Yeah. Kung interesado kayong paano mag-freeze ng ampalaya leaves, narito yung link. Ilagyan na natin siya. Look, diretso na frozen. Ganyan lang. Bigyan mo siya ng mga 5 minutes pa, 3 to 5 minutes, and it should be cooked. Ganun kadali. Huwag na nating malapot na siya. Ayan, ang ating Munggo Guisado Pangasinan or Ilocano style. The way, traditionally, it was made at home, remembering my mother. See, ang bilis. Wala pang 2 minutes, nag-disintegrate na yung ilado na dahon. Isa pang technique kung bakit ko na tutunan na magluto ng mas malapot na munggo ay nagluluto ako ng marami. In fact, kukunti ito compared to my usual volume. Nilalagay ko na lang ang mga per ration or per serving. Pini-freezer ko. Kung
At dahil siya ay medyo malapot, dadagdagan mo na lang ng tubig kung gusto mo ng medyo may sabaw. Di ba? When you thaw and unheat it. Ayan. I'm sure tapos na to. It's done. Yeah. Yan ang ating munggo. Salamat sa pagsama. And join me. Ay, kung nandyan lang kayo, ay bibigyan ko kayo ng portion. Pero dahil mag-isa ko rito, akin lang. Tikman kaya natin. Yan, tikman na lang natin. Uy, sarap nga. Salamat sa pagsama and do this at home. I hope I inspired you to cook Munggo Guisado the way we do it in the north, in Pangasinan, according to my mother style. This has been Romulo on Romulo's Kitchen and Garden. Thank you. See you next time at the garden.